Hello guys! Na-miss nyo ba ako? Pasensya na, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Ito kasi, since nag-riot dito sa Hong Kong, hindi na ako masyadong umaalis ng bahay. So, tinatamad na rin akong mag-vlog. So, ngayon, nandito sa bahay, kumakain ng hot cake. Ara, kain tayo. Ayan. Hot cake na hindi hot. Hot cake na may hot. Na hindi hot. Tapos, with kandiko. Yan. With kandiko siya, guys. Ito, galing pa to ng Belgium kasi ito yung favorite syrup ko kapag kumakain ako ng hot cake. Pancake. Yan. Kain na. Ito yung nagluto, oh. Ayan. Nagluto siya ngayon. Kasi parang uulan kasi. Hindi pa kami nakaligo niyan, hindi naka-shower. Kasi super tamad ngayong araw na to. Nakaayos yung mga hair namin. Hindi pa nakaayos, hindi pa hindi pa nakaligo, hindi naka-shower, hilamos. Hanggang hapon, ganito lang kami. Tinitignan yung weather sa labas kasi parang uulan eh. Normally, lalakad kami, pupunta sana kami ng city, kaso may rally doon sa Central. Tapos yung mga metro close, yung iba. Yung iba bukas, pero hindi na lang kami pupunta kasi may bata kami, baka maabutan kami ng napakadaming tao. So, mabuti na lang yung dito na lang sa bahay mag-stay. Madaming boat doon, oh. Sarap naman pala. Kahit isang itlog lang. Isang itlog lang, no? Mm. Ngayon dito sa Hong Kong, guys, Saturday. Anong date ngayon? 7? September 7 ngayon. Tapos, anong oras na? 17:32. Alas 5 na pala. Alas 5:32 na pala. Ang bilis ng oras. Dito lang kami. Sabi. Yung anak ko tulog na tulog. Wala. Ano sila? Si? Alice. Nag-live ka? Hindi. Hmm? Oo, nag-skip sila. Na-invite niya. Si Lisel? Oh. Kauban niya. Yeah, right. Yeah. Naning kamot. Promote na siya, promote. Na-promote na siya. MD na ni siya kasi nagsaya naman siya. Kuan. White. MD. Kung mag-promote ni siya, green na. Kung daga na siya ma-recruit. Wow. MD pa rin siya. Start to training. Panghatag. MD pa man siya. Gawang kuan na siya marat. Attend na siya sa mga discussion nila. Kung saan pagkuan. Wow. Kinig orientation pa ni. Basi ka. Provide pa ni karon. Okay. Yung kaibigan kasi namin, nire-recruit kasi ako, guys, na yung sa IMG. Kaso, nagdadalawang isip ako kung mag-join ba ako. Kasi individual lang eh. Hindi mo ma-shoulder yung family mo.
Kung gusto mo, i-individual mo sila na papa-member. Individual yung payment. Investment daw yan eh. Pero ewan ko, hindi ko sure. Kasi kahit sa bahay, nagkaka-income ka daw. Pero ewan, baka mag-a-attend ako one day. Mag-orientation ako one day. Para naman may magawa sa bahay para hindi na boring. We'll see kung totoo ba yung sinasabi nila. Kasi pwede naman sa bahay, upo habang nagkukulit ng mga tao, habang nag-i-invite. Parang ano siya, networking siya. Pero first time ko pang, kung sakaling sasali ako, first time ko pang magkaroon ng ganun. So, ewan, pag-iisipan ko muna kung mag-i-invest ako doon. Mahirap na. Pag mapasubo ka, mahirap na. Hindi mo na basta-basta maano mo yung nilagay mo na pera, hindi mo na basta-basta makukuha. Tsaka wala naman akong ilalagay na pera eh. Wala akong panglagay na pera. Saan tayo? Tinatamad talaga ako ngayon. Lagi akong tinatamad kaya. Ay, kailan pa kayo matatapos yung rally dito sa Hong Kong, guys? Hindi kami makakapunta kung saan-saan kasi natatakot kami sa MTR. Ang daming tao. Pero, in-announce na ni Carrie Lam yung ano dito. Yung ano sa Hong Kong leader na i-withdraw niya yung extradition bill. So, pero hindi pa siya talaga na withdraw. In-announce niya lang para magka-calm down yung mga tao. Pero hopefully na ngayong year, ma-withdraw niya na talaga para hindi matatakot na yung mga tao dito. Tsaka yung mga katulad nating mga Pilipina OFW, syempre dito naghahanap buhay. Kung tuloy-tuloy yung pagrarayot, guys, syempre kawawa, diba? Yung mga businessman, nagsipag-alisan na, tapos wala na masyadong pumunta dito sa Hong Kong, nagbabakasyon kasi nga, laging may riot. Baka matamaan sila ng ng tear gas. Yung ibang metro, naka-block siya. Tapos sa airport, minsan doon sila nagra-riot. Kaya dobling ingat yung mga tao dito, guys. Kaya kami din, dobling ingat din kami dito. Kaya mas mabuti na yung nandito lang kami sa bahay. Pero dito sa lugar namin, dito sa Discovery Bay, peaceful naman dito. Walang riot dito. Nandoon lang sa city yung riot. May ibang area na andoon lang talaga yung rally. Kaya lang nakakatakot pag nasa metro kasi full talaga yung metro at saka siksikan talaga. Tsaka hindi basta-basta nakakatakbo kasi parang pag sakaling doon yung mga na-ralista, talagang nakukulong ka doon. Matatrap ka talaga. Kaya nakakatakot umalis ng bahay, lalo na pag mag-take ka ng metro kasi doon talaga yung bagsakan ng mga ralista. Lalo na sa gabi, yan, late na. Ang daming tao. Kahit na Sunday, pupunta ng Central, ang dami ng tao eh. Parang nagrarally kasi lahat ng Filipina, mga free day nila, doon nila in-spend yung time nila sa Central. So, para talagang, akala mo mga langgam na, nandoon lang. Kasi, lahat ng may remittance, ganyan, doon sila nagpapadala ng pera sa pamilya nila. Kaya, super daming tao, guys. Hindi ka makakadaan. Kaya, ayaw kong pumunta din ng Central pag Sunday. Pag Sunday, grabe. Halos wala kang madaanan lakad, malalakaran kasi puno yung daan. Lalo na sa shop, sa Worldwide, kung saan yun yung Philippine shop. Madalas yung mga Filipino dyan nagtatambay. Kaya super crowded.
Saturday, Sunday yan, pinaka-crowded yung city. Kaya sumuti dito na lang kami. Yung ano ko nga business ko yung monkey business ko hindi ko na nga nasikaso Wala munang delivery. Kasi, tinatamad akong pumunta nga kasi nga, nagrarally takot ako sa metro na pumunta. Ay, nakakaano. Kaya sana maging matapos na para maging happy ang lahat ng tao. Kasi pag weekdays, itong Hong Kong guys, yung city, ano siya, parang ghost city siya kasi napakatahimik. Pero pag rally, weekend, yan, Sunday. Ngayon may rally ngayon Ngayon is Saturday. May rally doon sa city. So, may ibang metro na close siya. So, wala talaga. Walang pwedeng mapasyalan. Kaya ngayon na ako ulit mag-vlog kasi natatakot nga akong umalis para mag-vlog doon sa city. Pupunta sana ako sa street food kaso baka maibit ako, baka madaganan ako ng mga tao. Iwas na lang ako. Grabe nakakatakot. Ano? Sa? Sa Okay. sa Big Buddha. Init. Kahit may aircon pa dito sa bahay, ang init pa din. No? May aircon, humid. Sa labas, humid. Tingnan ako ng cola. Akala mo coffee yung ininom pero cola to. Partner yung pancake. Ako Ha? Asam. Asam. Ang salamat. Sa salaman ko. Ayan, may vlog na rin yung kasama ko, guys, Nagba-vlog na din siya. Ayan. Kasi wala kaming magawa rally, kaya magba-vlog na din siya. I-subscribe niyo po siya. Yung kanyang channel is Lindsay Familia. Lindsay Familia. Welcome to my channel, Lindsay. Ang hotcake na ubos mo na ang anak mo, tirahan mo. Grabe. Hindi meron pa naman dalawa. Hindi yan maubos. Sobra na yung kinain ko grabe. Kaka-istorya ni mo din. Ilang pesos ang niluto mo? Siguro, Mga 10? Siguro. Mga 10 pieces, tapos ako lang kumain, ilang nakain mo? 3. Ay, dili, duwara ako O so mga 8 yung natira. Tapos nakain ko, 2 na lang kasi yung natira Oh. So 2, 4. So grabe yung nakain ko, Kung dili mga 10, mga 6 pieces yung nakain ko, guys. Ako lang. Parang dinadaldal lang namin para panglibangan yung pancake. Grabe. Ganun pala ako kumain. Takaw ko pala. Hindi alata. Ganun kasi sinasabi, pag maliit kang babae, madami kang malaki yung gastos. Kahit maliit. Ako na 1 minute na. Kaya, bigla ko secret. 1 minute raman. Bigla ko secret. Atrin. Ang oras na ba? Grabe, guys. Yung anak ko tulog na tulog. Grabe. Humihilik pa siya. Kami lang dito Hirap yung damit ko.
Hindi pa ako nag-ano niyan. Walang bra. Galing pa. Parang galing pa natulog eh. Nakapajama pa. Nakapantulog pa. Tapos gabi na naman. Hindi na nagbihis para diretso tulog na naman. Para diretso tulog na naman. Grabe. Okay guys. Dito na lang muna yung video akits. So sa susunod ulit. Kasi magano muna ako. Maliligo muna ako guys. Kasi hindi ko na matiis yung amoy ko. Naaamoy ko na yung sarili ko eh. Okay, bye-bye. See you. Don't forget to subscribe and share, comment, likes, and etc. Ano yan? So, bye guys. See you sa sunod kong video. Love you.